Hello everyone and welcome to another episode of #vlogger. For today's video, I will actually be sharing with you guys yung isa sa mga tinatanong nyo din madalas sa mga vlogs ko. Ito yung kung paano ko i-edit yung mga videos ko. Gamit lang yung phone ko kasi before, I actually use laptop and maraming beses ko na din tinry yung mga iba-ibang apps. But this app actually worked for me and I hope isa din to sa mga apps na makatulong sa inyo kapag nag-edit na kayo ng videos nyo. So, if you guys are interested and if you guys want to know more about it, please keep on watching. Ito din kasi yung madalas na tinatanong nyo sa akin kung paano ko i-edit yung videos ko or yung vlogs ko, even yung IG stories ko, gamit lang yung phone kasi of course, I use a lot of apps already sa laptop, sa phone, and all. But for today, I'm gonna be sharing this app which is talagang nag-work for me. And hindi kasi ako yung techie masyadong ma-edit or malagay ng mga kung ano-anong mga stuff sa videos ko. So for today, isi-share ko sa inyo kung paano ko ba ine-edit yung vlogs ko gamit yung iPhone ko. Maraming beses na kasi ako nagtatry ng mga apps. Nandyan yung Premiere, Adobe Premiere, nandyan yung Windows Movie Maker. So, at first, yung mga parang putyo-putyong videos lang, nalaman ko talaga lahat sa Movie Maker. But eventually, ang hirap kasi mag-edit sa Movie Maker kasi like yung mga transitions, parang naka-enclose ka lang dun sa mga konting types of edits. Kasi sa Movie Maker, konti lang yung pagpipilian mo na ganitong style ng video and all. So, I wanted it to be exactly like my own. Parang kung ano lang din ako, kung how I edit, how I actually do my vlogs. So, nag-try ako ng Premiere and it was really difficult kasi madami kang effects and all. Masyado siyang technical. But of course, I've tried it as well. And kailangan mo pa like talaga ng basics to know more about Premiere. And marami akong apps na trinay, but this one actually worked for me. Ito yung Kinemaster. So, nagsascroll lang ako sa YouTube about how to edit videos using your phone kasi nga para less hassle. Pangalawa, kapag busy ka and you really cannot use your laptop or masyado nang masakit sa mata kapag nagla-laptop ka, then you can actually use your phone for editing. Even yung mga thumbnail, you can actually just use your phone for that. And naisip ko na hindi ako ganun ka mapapagod kapag phone lang yung ginamit ko. Yung mata ko, syempre, we need to also protect our eyes for editing. Basically, natutunan ko lang tong Kinemaster sa YouTube. So, marami kasing naggagawa rin ng mga videos about how they edit their videos. And I found out about this app last year lang. Nung nag-start ako mag-vlog, trinay ko agad. Napakasimple lang din kasi gamitin ng Kinemaster. And pag nanood ka lang ng mga videos, mga tutorial videos about how to use it, malalaman mo na agad kung paano siya gamitin. Kaya lang, itong Kinemaster has watermark. So, depende sa'yo, meron kasi mga pirated versions din ng Kinemaster na pwede mong tanggalin yung watermark mismo. And pwede ka rin namang mag-subscribe. I think 2,000 or 1,000 a year lang. Then you can actually access all their layers, all their stickers, filters, pwede mo nang gamitin for just a year of subscription worth 1,000 pesos. At dahil phone ko rin yung ginagamit ko pang vlog ngayon, mag-screen record na lang ako how I edit my video. Siguro itong video na to or yung mga past videos ko kung paano ko siya ginawa. Sobrang simple lang and I hope it would help you guys para ma-start nyo na rin yung YouTube channel nyo. So, see you! Okay, so from here, makikita nyo yung photo and video na folder and makikita nyo yung mga apps that I use. Pindutin natin yung Kinemaster. So, dito makikita nyo yung mga untitled projects that I did. Ito yung mga vlogs na ginawa ko na dati. And na-upload ko na rin sa YouTube yung mga to. So, from here, pindutin nyo lang yung may plus na video sign or film sign. Tapos, pipili tayo ng project. So, ito, piliin natin yung nasa Laia Beach tayo. Ayan. Pindutin nyo lang din yung film na may edit button para ma-edit natin yung video.
So, ayan, hintayin lang natin na mag-load. So, na-delete ko na pala yung mga files dito, kaya mayroong mga missing files and videos and photos. So, siguro wag na tong video na to. What I did was to make a new project. As you can see, nandyan yung mga sizes. 16 by 9, which is for YouTube. 9 by 16 is for IGTV yata. So, may logo din naman. 1 by 1 is for Instagram post or photos. And the other sizes are 4 by 3, 3 by 4, 4 by 5, and 2.35 by 1. Itong mga sizes na to, I'm not familiar with them, but you can use them as well for editing. So, yun nangyari sa atin kanina kasi may note dito, videos, images, or audio removed will not appear in your project. So, ganun yung nangyari kanina. Na-delete ko na kasi yung mga files from my phone kaya hindi na siya nag-appear. Ibig sabihin, pag in-upload mo siya, hindi na rin siya mag-a-appear. Since we created a new project, ayan yung lalabas, 16 by 9 yung kinuha natin. All you have to do is just press media. From there, makukuha natin yung mga files sa phone natin. So, pinindot ko is itong video and ayan, nakita nyo lahat ng mga videos na meron ako sa phone. So, piliin natin siguro itong vlog na ginagawa ko ngayon. So, let's start from the first video na na-record ko. Ayan siya. Let's start from the beginning. Kung meron kayong mga unwanted parts, pwede nyo na agad pindutin yung split at playhead para makat siya at mapili nyo kung ano yung gusto nyong i-delete na part. As you can see, merong 4 na ways dito kung paano mag-trim or split. Merong trim to left, trim to right, split at playhead, and split and insert freeze frame. So, ang madalas ko lang ginagamit dyan is yung split at playhead para mag-cut and mag-delete ng hindi ko gusto na part. Yung split and insert freeze frame, minsan ko lang magamit kapag gusto kong mag-insert ng frame. Kunwari, meron akong gustong ilagay dun sa certain video, pwede ko yung split and mag-i-insert ako ng frame dun sa sinasabi ko or dun sa current na ginagawa ko. Ang maganda dito sa Kinemaster, kapag meron kang mga nakalimutang sabihin dun sa part ng video mo, pwede ka na agad mag-record. You just have to press this button, yung REC, and straight away, makakapag-record ka na ng mga gusto mong sabihin or i-add sa video or vlog mo. Kunwari, ito, nag-record ako. Vlogger! 1, 2, 3. Mic check. 1, 2. Okay din naman yung quality niya, hindi parang malayo dun sa audio ng video mo. Tapos, automatic na siyang magsisave dito. Pwede mo lang balikan lahat ng mga recorded audio mo and ilagay siya sa kung saan mo gustong ilagay. So, marami kang pwedeng pagpilian sa audio. Ayan, music, S-effects, recorded, internal, playlist, artist, album, and marami pang iba. So, dyan sa recorded, as I've mentioned, yung mga audio mo. Tapos, sa internal, yung mga saved files mo. Sa playlist naman, yung mga dinownload mo from the playlist or sa store ni Kinemaster. Tapos, itong SFX is yung mga downloaded na sound effects ko kay Kinemaster. So, lahat ng gusto mo na effects, pwede mo lang ma-save or diretso masasave dun sa SFX. So, pumunta naman tayo dun sa asset store ni Kinemaster, which is ito yon. At dahil matagal siyang mag-load, dahil mabagal yung internet natin, balikan na lang natin siya mamaya. Now, let's go to the layer. So, kapag mag-a-add ka ng layer, ganito siya. Pag in-open mo siya or prines mo, nandyan yung media, effect, text, sticker, and handwriting. Basically, yung effect is yung gusto mo lang effect na idagdag dun sa video. Kung may words or important message ka sa video, pindutin mo lang yung text. Yung sticker is kapag may mga gusto ka like heart or mga cutouts. And yung handwriting kapag may mga gusto kang bilugan tulad nito. So, punta tayo sa media. Ito yung video layer. So, pwede ka lang din mag-layer or mag-add ng video. Sa photo naman, kahit anong photo pwede mong ilagay tulad niyan. Kapag may ina-explain ka tapos gusto mong ipakita kung ano yung itsura. So, kunwari, ito, pili tayo ng isa tapos i-add as layer natin. Ayan. So, yan. Pwede mo lang ilagay dyan or pwede mo rin siyang i-style kung gusto mo half lang, split screen lang. Andyan yung mga effects. Pwede mo din siyang i-trim or i-split and split screen. Yung speed, pwede mo rin i-arrange. Yung crop, ayan, masyadong mabilis yung pagpindot ko.
Pwede mo rin i-adjust yung volume sa mixer. I-change yung voice sa voice changer. Pwede mo ring i-rotate or i-flip yung video, i-reverb para ma-adjust yung volume. Of course, pwede mo ring i-animate kung paano mo gustong mag-intro and outro yung video na ilalagay mo or ilalayer mo. So, kung gusto nyo ng mas detailed na video about these, pwede ko naman gawan. Balik muna tayo dito sa home screen. Yung apat na yan, media, layer, record, and audio. And yung nasa gitna, yung red, ito yung for the camera. So, kunwari gusto mong magpasok ng photo, pwede mo lang pindutin yan. Ayan, nakita nyo yung paa ko. Kunwari, ilalagay ko yan. Pwede ko lang din isama agad yan. Dahil nga sabi ko, simple lang yung mga vlogs ko, sa effect, wala akong dina-download from the asset store, ayan lang. Pero, pwede kang mag-download ng mga effects, pupunta ka lang ulit dun sa store, tapos andyan, napakarami, may artistic, may blur, color, distortion, glitch, lens, and marami pang iba to choose from. And, pwede kang mag-download and mag-try. Now, let's move on sa transitions. So, ayan, marami din kang pwedeng i-download para sa transitions ng video mo. And, wala akong masyado rin kasing nilalagay dito. Ito naman yung stickers, yung sinasabi ko kanina, na kung gusto mo ng mga cute videos na may mga animations na stickers na pumapasok or lumalabas sa video, pwede rin yon. And, of course, itong music na kailangan mo i-download din. Pero pwede mo naman siyang pakinggan muna bago mo i-download. I-press mo lang yung play button dyan and pwede mo naman siyang marinig bago mo i-download. Ang maganda kasi sa Kinemaster, nandito na lahat ng kailangan mo. Kumbaga, hindi mo na kailangan mag-outsource or mag-download tapos saka i-save sa phone mo. Next one is yung effect na text. So, basically, lahat ng words na gusto mong ilagay or ipatong sa video mo, dito mo lang ilalagay. So, for example, lagay natin #vlogger. So, ayan, pumipili din ako ng font, ng color, yung outline, yung shadow, yung background na gagamitin ko. So, for the font, usually I use yung, asan na yun? Yung, ayan, homemade apple regular. Tapos, nilalagyan ko siya ng outline na black lang. Pero you can choose, pwede ring pink. Ayan. Tapos, namimili ako ng in animation. Ibig sabihin yung pagpasok ng text. Pwedeng letter by letter. Ayan, ayan. Merong fade, merong pop, may slide up, slide down. I usually use letter by letter or yung pop. So, ganito yung itsura niya. Ganito yung pop. Tapos, ganito yung letter by letter. To another episode of #vlogger. Next would be the stickers. So, katulad nung na-mention ko kanina, kung gusto nyo maglagay ng heart, kung gusto nyo maglagay ng emoticon, dito pwede rin kayong kumuha and mag-download. So, konti lang yung mga nakalagay sa akin kasi hindi rin ako masyadong gumagamit ng stickers. Usually, heart lang yung nilalagay ko. And, syempre, pwede mo ring piliin yung animation niya, pati out animation niya. So, usually, pag heart pop lang yung ginagamit ko na animation, ganyan yung itsura niya. Next one would be the handwriting. So, ito kapag may gusto kang bilugan or i-draw sa vlog or sa video mo, dito mo pwedeng gawin. So, kahit anong isulat mo, pwede naman. And pwede ka rin mamili ng colors. Kung gusto mo na parang paintbrush, pwede mo rin siyang ibahin. Kung gusto mo na parang pencil, pwede rin naman. Now, let's go to the buttons here on the left side. So, ano-ano nga ba yung mga to? Umpisahan natin dito sa parang camera icon. So, basically, kapag may gusto kang i-capture or i-screenshot sa vlog mo, ito yung gagamitin mo. Tapos, kapag pinindot mo siya, ito yung makikita mo. Capture and save kapag may gusto kang i-screenshot tapos i-save sa phone mo. Capture and add as clip kapag gusto mo mag-pause and i-stay siya sa video para makita ng mas mahaba. And capture and add as layer naman kapag gusto mo na moving yung video mo while at the same time showing the picture. Ayan din yun. Pwede rin yan. Sa capture and add as layer, pwede ka mag-split screen tulad nito. Hi everyone! Next naman is itong settings. Ito naman, medyo mas technical na to sa kung paano mo gusto yung video mo and yung mga duration ng layers mo. Ito hindi ko to masyadong nagagamit honestly kasi laging fit in screen lang ako. So, medyo hindi ko alam kung paano siya i-explain. And next one is itong expand.
Basically, ayan lang yung way kung saan ka mas comfortable mag-edit. Kung gusto mo na ganitong layout kapag nag-edit ka or yung isa. And balikan natin tong Kinemaster Asset Store. So basically, nandyan lahat ng effects. Ayan, katulad ng sinabi ko kanina, ida-download mo muna siya. Nandyan yung mga transitions, effects, sound, sticker, and music. Depende sa gusto mo. And then after mo i-download, magagamit mo na siya for your videos. And the last part would be this button. So, kapag i-export mo na yung video mo and tapos mo na, ipipress mo lang yan, lalabas itong screen na to, export and share. So, dito, kapag nakasubscribe ka, pwede ka mamili ng resolution and frame rate, depende sa gusto mo, and yung quality, kung low, mid, or high quality din. Of course, lalabas naman kung ilang gig free pa yung phone mo and pindutin mo lang yung export button. And finally, makukuha mo na yung video na inedit mo. Straight from your gallery. That is it for my video for today. I hope that you guys learned something from my video. And actually, para talaga to sa mga beginners like me na gusto lang din mag-start ng channel nila para mag-enjoy and of course to actually inform people about their lives. Sana natulungan kayo kahit papano. So again, if you guys have questions, comments, or suggestions, message me or comment down below. So see you. Thank you. Bye.